Good morning guys, andito tayo ngayon sa ilalim ng Bayadak. Hindi pa rin tayo sumusuko hanggang ngayon. Kasi yung mga lasinggero nga hindi sumusuko, papatumpahin nila yung kumpanya ng paggawa ng alak, tayo pa kaya naghahanap buhay. Diba? Ikaw, kaya mo bang pasukuhin? Yan. Ano? Ano masabi mo? Wala ko. Salita ka. Ayan guys, at ayan mo. Ayan, dati mahigit kulang-kulang 100 yung mga riders dito. Ngayon ito na lang natitira, oh. Ayan. 3 na lang. Ayan guys, yung mga riders na napakarami dito sa Alabang ngayon wala na, 3 na lang kami natitira dito. Sabi nga, kapag walang tiyaga, walang nilaga. Pero hanggang ngayon wala pa rin kami may laga Ang tagal-tagal ng pinapakuluan, tubig pa rin hanggang ngayon. Wala pa rin kami may laga. Sabi nila, tsaga-tsaga lang, may lalaga rin. Pero hanggang ngayon, tubig pa rin, wala pa rin may laga. Ano ba naman yan? Tapos ng eleksyon, hindi pa rin kami kapaglaga. Anong buwan na ngayon? Mag-August na, oh. August na nga. Wala pa rin. Tiyan mo, yung kaibigan natin taga-grab na, dalawa ng apps yan, hindi pa rin sila. Pangilang apps mo na yan? Pandi. Sige pa, hanggang mamaya na ulit.